Hello, mommies and friends! I'm here again, your Mommy Kay! Kung bago ka lang po dito, please don't forget to like and subscribe. Salamat po! Sa mga past video ko, pinakita ko sa inyo ang ilan sa mga alaga kong Mayana. And yes, it's true na nakakaganda talaga ang paggamit ng Vetsino MSG at saka nung balat ng itlog sa ating mga halaman. Yes po, hindi lang para sa Mayana kundi pati rin sa iba nating mga halaman. Nakakatulong po kasi talaga siya sa paglaki at pagyabong nila. So ayun nga po, from my last video, may mga nag-comment and nagtanong sa chat through Facebook kung ano ba ang gamit kong soil mix sa aking mga halaman and especially sa aking mga Mayana kasi daw po ang lush nila. So simple lamang po, mommies and friends, ang ginagawa kong soil mix. Tama po, ako po ang gumagawa mismo ng aking soil mix. Nangunguha lamang po ako ng lupa malapit sa compost pit namin at saka nanghihingi din po ako ng ipanampalay sa kapitbahay namin. So ayan po, dalawa lang po ang sangkap ng aking soil mix. So ang sukat niyan ay 2:1, dalawang sukat ng lupa at isang sukat ng ipa. Mas gusto pa rin kasi ng mga Mayana ang malupa. So ihahalo lang po natin ng ganyan. Make sure din po, mommies, na medyo moist na ang mixture natin para hindi na kailangang magdilig after nating itanim ang Mayana, lalo na kapag cuttings pa lamang po ang itatanim natin. Ayaw na ayaw kasi ng cuttings na nadidiligan. Malulusaw po yung stems nila. So next to consider din po, mommies and friends, ay syempre ang oxygen level ng ating mga Mayana. Kahit anong ganda ng soil mix natin, kung hindi naman makahinga ang Mayanas, hindi sila mabubuhay ng healthy. So ang kailangan po ay siguraduhin nating mayroong sapat na butas yung pot o paso na gagamitin natin. Kahit po matakaw sa tubig ang Mayana natin, mainam po na fast o well-draining po ang lupa. Yung saktong na-maintain lamang, mommies and friends, ang moisture ng lupa. So gaya nga po ng sabi nila na too much is dangerous. Kapag nasobrahan sa dilig at hindi well-draining ang lupa, may high probability po na malusaw ang Mayanas natin, which is ang hirap ng isave yung plant, lalo na kapag kayong main stem na talaga ang nagsimulang malusaw. So ako po, ang ginagawa ko, although twice a day akong nagdidilig, umaga at hapon, tinitignan ko isa-isa yung mga paso, chinecheck ko kung basa pa ba yung lupa o dry na siya. Kapag ka medyo basa pa, hindi ko na muna didiligan. Yung ibang dry na potted Mayana, yun na lamang po yung didiligan ko. Tapos after ko magdilig, shower-shower na lang sa lahat ng mga Mayana, pati yung mga hindi nadiligan, para naman ma-preskuhan din naman sila, lalo na ngayon na sobrang init ng panahon. Kahit pa sabihin nating mataas ang heat tolerance ng mga Mayana, nasa sunburn din po sila kung talagang sobrang init na. Ang nagiging resulta niyan is nagkakaroon ng mga tuyot na dahon.
So, ayun po, mamis and friends, ang ginagawa kong soil mix, which is, ang napansin ko naman, ay gustong-gusto ng mga mayana natin. And, every now and then, chinacheck ko kasi, sabi ko nga kanina, well-draining yung lupa at saka may mga butas, of course, yung mga paso. So, every time na nagdidilig, hindi naman maiwasan na nawawash out din minsan yung lupa. So, every now and then, chinacheck ko po yan kapag halos ipa na lang lahat yung natitira sa paso. So, ang ginagawa ko, dinadagdagan ko yan ng purong lupa. So, like I said, mas malaki at mas marami pa ring nutrients ang nakukuha ng ating mga halaman sa lupa compared sa ipa. So yun po, mamis and friends, ang simpleng paraan ko to keep my mayanas happy and healthy. I hope nakapagbigay po ako ng kaunting kaalaman and tips for our mayanas. So ito po, mamis and friends, ay base lamang po sa aking experience. Depende rin po sa inyo kung ano talaga yung gusto nyong gamitin na soil mix. Pwede naman po kayong mag-experiment, pwede maglagay kayo ng mga dried na leaves, mga dahon, pwede rin yung balat ng saging, depende po sa atin, basta organic po, gustong gusto ng ating mga halaman. So muli po, please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching, mamis and friends. I love you all.